Tanongin mo yung katabi mo, may kapayapaan ka ba? Hello? Amen. Amen po ba? Meron po kasi yung peace of mind na pinag-aaralan natin. Akala ng tao, ang peace of mind can be found in natural world. Hello? We cannot find peace of mind in the natural world. Kasi po, kung totoo may peace of mind, even though you are in the natural world, disin sana wala nang nagpapakamatay. Hello? May kausap ba ako? Kung mayroon pong peace of mind in the natural world, sana walang nagpapatayan. Kung mayroong peace of mind in the natural world, sana walang nagko-commit ng suicide. Kung totoong may kapayapaan sa natural world at hindi matatagpuan, wala sanang discrimination, wala sanang hatred, hello? At wala sanang envy. Hello? Isa sa mga sakit ng tao ay envy. Sabi mo sa katabi mo, inggit. Sabi mo, hindi ka yun. Amen po ba? Hello? Ito yung isa sakit ng tao. Pag pinagpapala yung katabi, nagpapala ni inggit. Tapos kapag pinagpapala, sip-sip yun eh. Hello? Fasten your seatbelts. Amen po ba? Isaiah 26, get your Bible to Isaiah 26. Hallelujah. Praise God. So, first time po na nakarating dito, kuya, so si ate, God bless you. Dinala kayo ng Panginoon dito. You are welcome here, and this church, we are embracing you. We love you with the love of the Lord. And God has a wonderful plan to each and every one of us. Amen. Isaiah 26. Hallelujah. Praise God. Are you there? Find verse 3 and verse 4, and I want you to underline it. I am reading a New King James Version. Amen? According to King James, thou will keep him in perfect peace. Sabi mo nga, perfect. Peace. Ang nakalagay doon, thou will keep him. So, perfect peace comes only from God, whose mind is stayed on thee because he trusted in thee. Peace, perfect peace, comes only from God and can be achieved if we fully trusted Him. Walang dating sa inyo yan, ha? If we fully trusted Him, we can have His peace. Amen. Hello? Amen. Amen. Verse 4. Trust ye in the Lord forever. Sabi mo, forever. Sabi mo, forever. Ang tao mo, ang hiling magsalita ng forever. Adios, forever. Pero pag tumanda, nag-i-expire. Charge. Pag medyo lumaki yung katawan, expire na. Amen. Yung kanta ni Sharon, kahit maputi na ang buhok ko, balon yun. Amen po ba? Ang tao mo, pag maputi na ang buhok, ayaw na. Hello, I'm talking about a carnal man. Yung walang takot sa Diyos. Amen? Bakit may mga lalaki sumasa kabilang bakod? Hello? Kasi kupas na yung kanyang higilig ka na. Kasama niyo ba yung asawa niyo? Kung kasama mo, sabihin mo, mapalad ako. Hindi ka tumalon sa kabilang bakod. May nagsabing muntik na. Amen po ba? Hallelujah.
Trust in the Lord forever. For in the Lord, Jehovah is everlasting strength. Amen po ba? Now, I will read to you a amplified version. Amplified. Ito po yung version ng Amplified. Gusto ko itong version ng Amplified kasi mas lalo natin naiintindihan. Isaiah chapter 26. Hallelujah. Purihin po ang Diyos na buhay. Kapag gusto po ninyong bumili ng Bible, yung gusto bumili ng Bible, gusto niyo maganda, bilhin niyo yung Amplified version. Mahal po ang Amplified, pero it's really worth it. Yung ganitong kalaki, mabibili niyo 6,000. Amen? Pero napakaganda, Amplified. Amen? Amplified. Okay, what's this? Isaiah 26. Yung 6,000 for the glory of God, baliwala yun. Because God loves you so much. Amen po ba? Amen? Ibabalik sa'yo ng Panginoon 100 times. Glory! Amen po ba? What's this? Isaiah 26 verses 3 to 4. You will guard. Tingnan mo ito ha, Amplified version. You will guard him and keep him in perfect and constant peace, whose mind, both its inclination and its character, glory, di ba ganda? Is stayed on you because he commits himself to you. Sino nag-commit sa atin? Pag nag-commit tayo, mag-commit siya. Amen. Ito yung sinasabi na ang nag-commit na Lord. Ang Lord hindi mag-commit sa atin kung hindi tayo mag-commit sa Kanya. Wow, come on, sabi mo sa kanabi mo, you need to commit to God. And hopes confidently in you. Verse 4, so trust in the Lord, commit yourself to Him, lean on Him. Sabi mo sa katabi mo, lean on Him. Do not lean on me. Huwag tayo mag-lean sa tao. Amen po ba? Di ba may kantang lean on me? Baloni po yung kantang yun. Amen. Sabi mo sa katabi mo, baloni yun. Dapat lean on Him. Because God never changed. People change. Kaibigan mo siya ngayon, bukas, enemy mo siya. Sweet na sweet kayo, nagsusubukan kayo, mamaya platonic love kayo. Bakit platonic love? Dumadami yung plato sa inyo. Nagkakabasag-basag. Hallelujah! Pag nagkakisan na po ng plato sa bahay, ang tawag ko dyan ay platonic love. Dumami yung plato. Eh, pastor, plastic yun eh. Hindi na mabasag. Glory to God. Amen po ba? Amen. That's this. We have hope, confidence in Him forever. For the Lord God is an everlasting rock. The rock of ages. Amen? May the Lord bless the reading of His word. Church, trouble. Sabi mo sa katabi mo, trouble. Problems. They do not last. Ang kagandahan po sa ating mga Kristiyano, yung mga nasusubukan po nating kahirapan, sakit, karamdaman, kaguluhan, lahat po yan may expiration. Glory! Amen mo lang! Amen! Medyo may hinaharap yata kayong kahirapan ngayon, may hinaharap kayong problema. But if you are a child of God and you are committed to God, sabi ng Panginoon, I will give Him my peace. You cannot have the peace of God if you are in trouble. Ibig sabihin, even though you are in the midst of trouble, you are in the midst of any problem, you are in the midst of wants, God is there for you. Amen mo ba? Oh, trouble, sabi mo sa katabi mo, ang kahirapan mo, malapit na mag-expire. Amen po ba? No peace in the natural. Sa natural po, wala kapayapaan. Peace is based on the precision of your mind. Ang trouble mo nandyan, hindi mo maiwasan yan. Now, if you have God with you, meron ang peace of mind. Why? Because I don't look at the problem anymore. I trust in God. I trust in the Lord. My confidence is in the Lord. The promises of God is what I am standing for. I trust in God. I don't believe in what I see. Everything I see is temporary because God promised me that He will never leave or forsake me. And the promises of God are always yes and they are amen. At ang Diyos ay totoo. Sabi mo sa katabi mo, totoo ang Diyos. Amen po ba?
Tingnan mo ha, nagkasakit yung magkasawang si Ate Violet sa si Kuya. Amen? Grabe yung sakit nila. Sabi ko kanina, ayos na ba yung buto-buto? Sabi ko, sige lang. Sabi ko sa kanya, in Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Makakalakad dyan. Amen po ba? Yung mata ni Tio kahapon, alam po nila yung intervention of God. Sa totoo lang po, nung nakita ko kahapon, kaya nireject nila sa medics because the blood is oozing, nakikita mo, nagsisimula sa mata niya, going out. Kaya nireject sa medics. But glory to God. Once you touch anything, sabi nga ng Panginoon, I am the God of restoration. God can restore anything. Amen po ba? Hallelujah. And we have our peace. Kahapon po, nakikita ko, normal lang sa isang ina magpanik. Kasi anak niyan. Pero, you know what? God is greater than your panicking. God is greater than your worries. Sabi mo sa katabi mo, God is greater than your problems. God is greater than your mountains. God is greater than anything else. Amen po ba? Cast your confidence upon Him. Amen. You need to position your mind. Peace is Jesus. We need to focus. Worry, sabi nga natin, worry, stress, anxiety will always be unnatural. Magiling po kayo. May anxiety po sa natural. Huwag niyong pansinin para hindi kayo tumanda. Ang mga Kristiyano po, looking good always. Kahit 60 years old na siya, tingin mo 34. Amen? At malalakas po ang mga Kristiyano. They are strong like a bull. But they don't smell like a bull. Amen po ba? Amen. Sabi mo sa katabi mo, you're strong. Amen. Wala pong mahinang Kristiyano. Amen po ba? Alam po ba ninyo, pag umiiyak kayo, natural po na umiiyak tayo. Huwag nyo sasabihin, huwag nyo kagayahin yung iba nagtatapag-tapangan. Amen po ba? The thing is, nagtatapag-tapangan ka. Amen? The thing is, huwag ka magtapag-tapangan. You need to cast your confidence to God. Kasi po, habang tumatayo tayo at sinasabi natin, kaya ko ito, si Lord po nasa isang tabi lang at sasabihin niya, okay, papanoorin kita. Bakit po? Ang Diyos natin hindi pa kailanero. You know? Kapag sinasabi mo, kaya ko to, ang inililit mo doon, yung sarili mo. And according to Scripture, we can do anything through Christ who strengthens us. Philippians chapter 4 verse 13. We can face troubles. We can face anything else. We can face every works and plans of the demons if we have Christ, the source of our strength. The source of hope is Christ alone. Amen po ba? Kaya dapat ang sasabihin mo agad na yung kinakarap, Panginoon, hindi ko kaya ito. Sasabihin ni Lord, very good anak. Nandiyan ako. Ulitin ko, pag may kinakarap ka, sasabihin mo, Lord, hindi ko kaya ito. Sasabihin ni Lord, anak, nandito ako. Amen po ba? Ang inaantay kasi ng Panginoon is how do we commit ourselves to Him? Alam niyo po yung commitment sa Kanya? Yung sasabihin natin, Lord, ikaw lang. Ikaw lang ang inaasahan ko. Ikaw lang ang kakampi ko. Tumingin po kayo dito, akala nyo kakampi nyo yung mga asawa nyo, baloni po yan. Hindi po ninyo kakampi yung asawa nyo, kakampi nyo ang Panginoon. Eh, pastor, asawa ko yun eh, may sinumpang kami. Bakit? Kahit pa may sinumpang ko yun, tao yan eh. Ang tao is changeable. You will see him now, tomorrow you don't. I'm talking reality, church. You need to wake up. You cast your trust and confidence to God, not to person. Because person change. Pero kapag nag-cast ka ng confidence sa Panginoon, gusto ko man lokohin yan, gusto ko agawin man yan ng iba, sasabihin ni Lord, you cannot touch that because that is my child. Hallelujah! Ang Panginoon na magpo-protect dyan. Ang Panginoon na mag-iingat dyan. At huwag mo siya pag-iisipan na masama. Hello? Mga babae, hilig mag-isip na masama. Hindi lang nakapag-text. Tinatawagan kita, live mo busy. Ba't gano'n?
Pagkatapos, nung sumagot ka, may narinig akong sound. Looks familiar, right guys? Nasaan lugar ka ba? Ibig sabihin, mga babae, pag gano'n kayo, wala kayong peace of mind. Salamat sa mahina yung amen. Wala kayong peace of mind. Dapat may peace of mind kayo. Ang peace of mind ninyo ganito, Lord, sa iyo ko siya pinagkakatiwala. Oh, bigat nun! Kapag sinabi mong sa kanya mo na pinagkakatiwala, may gagawin ka na hindi maganda, I will say, you're so sorry, bro. Why? Kasi ang mga alagad ng Diyos, iniingatan niya lahat ng anak ng Diyos. Iniingatan ng Panginoon ang mga mahal niyo sa buhay. Iniingatan niya. Kaya may pakasyon sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, you and your household will be saved. Iniingatan ng Panginoon yan. Kaya sabi mo sa kanya, malaya ka. May kapayapaan ako. Amen po ba? Hello? At kapag gano'n ang pananaw mo, nagtiwala ka sa Panginoon, wala nang gaganda sa kanyang mata, kundi ikaw lang. The more na hinihipitan mo siya, the more na naghihigantiyan. Alam mo, may kasabihan tayo, si Miguel daw. Si Miguel, habang pinipigilan mo, nanggigigil. Pag bitawan mo, nakatigil. Yan, si Miguel. Amen po ba? Amen? Amen? Amen, kasabihan lang yun. Now, the Word of God is, if you trust and cast your confidence to God, listen church, because God loves you so much. I will say again, because God loves you so much. Ayaw ng Panginoon na masaktan ka. Siya magbibigay ng bako at sasabihin niyo sa'yo, oh anak, iingatan kita, hindi ka masasaktan, hindi kita paiiyakin. Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw, kundi ang Panginoon. Hello? Look at this. Pag masyado po tayong tiwala sa sarili natin, sa trabaho natin, nabalitaan niyo ba yung namatay na actor, yung comedian? Okay, tingnan niyo yung karili niya, di ba ang ganda? Komedyante siya, mahal siya ng maraming Pilipino. Ganun po ba? Marami nagmamahal sa kanya. Kung pagdating naman sa financial, na-promote na siya. Maganda ng kanyang estado. Pero there's one thing lacking in him. He never gives time to the Lord. If he's giving his time to the Lord, kahit babagsak na yung bus na yan, iingatan ng Panginoon dyan, hahawakan niya. Kahit ka nila kwento, malalag na kayo sa malalim na bangin. Sabi ng Panginoon, I will send my angel charge over thee. Hallelujah! Iingatan ng Lord dyan. Kaya dapat sa atin, kasama natin si Lord. Pag lumabas ka ng bahay, sasabihin mo, Lord, I thank you, Lord. You're with me. Amen po ba? Mga magulang, yung mga anak ninyo nag-aaral, you trust God. Sa Diyos kayo magtiwala, sabi mo, Lord, iingatan mo yan, anak ko yan. Amen? Iingatan ng Panginoon niya. Now, the thing is, if we trust too much on our own resources, nawawalan tayo ng confidence kay Lord. Bakit ang mga tao, kahit hindi ko nagtatrabaho? Why? Wala silang confidence. Ay, pastor, kailangan ng pambayad ng ganito, pambayad ng ganyan, pambayad ng ganito, kailangan ng ganyan. Wala kang tiwala sa Diyos. Hello? Ano ba sabi ng Panginoon? Matthew 6:33, seek ye first. Sabi mo sa katabi mo, seek ye first. Sabi mo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things, Matthew 6:33, and all these things shall be, ano? Amen. Shall be subtracted ba? No. Ano? Shall be divided ba? No. Ang sabi naman, shall be? Amen. Oh, glory! Dadagdagan niya, habang sinisip mo siya, binadagdagan niya yung pagpapala mo. What is number one? Di ba may patalastas na gatas? Dito, you're my number one. Si Lord ang number one natin. Sabi mo, Lord, you're my number one. Sabi mo, kasama mo ba yung asawa ko? Sabi mo, number 2 na lang kita.
Ang number one mo, si Lord. Amen po ba? Hello? Ay, kung ayaw yung gawin number one si Lord, God is a jealous God. Hello? Bakit nawawala natin yung mga taong mahal natin sa buhay, yung sobrang natin mahal? Kasi pinagpapalit natin yung pag-ibig natin sa Panginoon sa Kanya. Pag sinabi niya, huwag ka magsimba, okay. Saan ka pupunta? Sa Bible study na naman? Pag-permit ka sa bahay, okay. Whom do you follow? Men or God? I'm gonna ask you again. Sino susundin mo? Tao ang Diyos? You better obey God. Amen po ba? Now, what's this? In His presence, oh glory, there is fullness of joy. Tignan mo yung katabi mo, may joy ba yan? Alam mo ninyo kasi yung joy, nakangiti ka, ngunit sa loob mo, nababalisa ka, wala kang joy. May mga taong ang ngiti nila, 5 piso. Yung pinilit na ngiti, ngiting-lito lang. Mga pinilit 5 piso yan eh. Yan po ba? The joy, yung joy na nasa puso mo, ay talagang makikita yan, nag-overflow yan. At sasabihin sa'yo ng mga tao, napakasayahin itong tao to. Tawa ka lang ng tawa, kahit maraming problema. Tinatawanan mo lang yan. Why? Because God is in control. Amen! Amen po ba? Sasabihin sa'yo, uy, kumare, lagi ka nakatawa. Ano ba sikreto mo sa buhay? Wala akong sikreto. Nagtitiwala ako sa Panginoon. Ano man ang problema ang aking kinakaharap, nagtitiwala ako sa Diyos. Sasabihin naman ng mga pwersa ng kadiliman, nagtitiwala ka sa Diyos? Tignan mo nga yung refrigerator mo, puro tubig na. Pag-gising mo sa umaga, kita mo nga, wala kayong maisahin. Ano, dito, magugutom ang pamilya mo, yung mga anak mo, magugutom, mag-worry ka na ngayon. May promise Lord, iingatan ko kayo. Period. If God said it, that settles it. Pag may property kayo, nilayas ninyo, let's say bahay, sasakyan, at sasabihin mo, Lord, I lay my hands on this vehicle or to this house, that nothing could steal this property of mine, because this property of mine belongs to you, and you give me a sure steward. I'm your manager. Hindi sasaktan ng Diyos ang kanyang mga anak. Hallelujah! Never nasaktan niya ang kanyang mga anak. You lay your hands on those properties. Sabi mo, Lord, I release your anointing. Amen po ba? Sabi mo sa katabi mo, mapalad ka talaga. Wala pong Kristiyanong pachamba, ha? Mapalad tayo. Amen? Ang pachampo sa pagluluto lang ginagamit yan. Mga lutong pacham. Masarap po yun. Yung pinaghalo-halo, nasubukan niyo mo magluto ng halo-halo? Bahala na. Pero pag pinaghalo-halo mo, i-stir fry mo yun, tapos lagyan mo ng anointing, alam mo rin yung papasarap sa pagkain? Ipag-pray niyo, sasabihin mo, in Jesus' name, lahat ng kakain dito, hahanap-hanapin. I bet you, hahanap-hanapin na yan. Wala po yan yung naknam, magic sarap, wala yun. Anointing po yan. Amen po ba? Amen! Hallelujah, what's this? Peace is not an absence of trouble. Yung iba sasabi nila, I don't have the peace of God. Kasi sinasabi mo, you don't have it. Actually, yung peace po na ito, na tinutukoy dito ng Jesus, the peace that God was talking is the peace that had been given unto us 2,000 years ago. We call it the finished work of grace. Amen po ba? Yan po ay tanggapin mo lang. Magkakaroon ka ng kapayapaan. Ang problema, kaya hindi natin matanggap yung kapayapaan niyan, kasi we are most influenced by the things going on around. We are most influenced by the news we hear. We are most influenced by fear, by doubt, by disbelief. We are more influenced by people that are not God-fearing people, na walang ginawa yung mga taong yan, kundi ligaligin yung kapwa-tao nila. Amen. Uy, matatapos ang mundo, patapos na yung mundo. Ikaw lang magpapanik. Sasabog ng mundo. Ikaw lang magpapanik. Hindi po sasabog ang mundo. Amen. Why? Kasi after rapture, babalik po tayo dito.
Amen. Kung sasabot ang mundo, saan pa tayo babalik? Hello? Magkakaroon ng rapture, Jesus Christ is coming very, very soon. And make sure your name is listed in the book of life. Kasi pag maiwan kayo dito, napakahirap po maiwan dito pagkatapos ng rapture. This church, they will burn this church. Hindi na po kagaya ng mga kapagpuri tayo. Pag magpuri ka patungkol kay Jesus Christ after rapture, huhulihin ka nila. Ikukulong ka nila. Hindi ka makakabili ng pagkain pag hindi ka nagtatak ng beast. Amen po ba? Which is 666. Ngayon po, ginagawa na po yan. Lahat ng newly born baby ngayon sa Amerika, nilalagyan po nila ng chips. Ang reason nila is yung location para malaman mo kung nasan siya. Amen po ba? Nilalagyan nila ng chips. Ito, chips na ito, marirelocate mo yung tao kahit nasan siya sa buong mundo. Amen po ba? Now, magkakaroon po ng international monitoring. May credit card ba kayo? Sino may credit card dito? Ang credit card po, kahit saan mo na gamitin na bansa po, pwede na. So nakikita ninyo, everything in the Bible is coming into pass. Pero mga kapatid, be of good cheer, huwag yung isipin nyo. Ang isipin nyo, may kapayapaan tayo sa Panginoon. Walang pagkakaroon ng Diyos na buhay. I'm going to repeat, peace is not an absence of trouble. Ang diablo po kasi laging gagawa ng kaparaanan. May mga pamilya dyan na kumpleto naman. Nandyan lahat ng kailangan, nandyan lahat, kumakain na masarap, natutulog sa masarap, nandyan kumpleto. Diligaligid ka ng kaaway, anong gagamitin niya? Yung family member mo. Yung anak mo, minsan gagamitin niya para ligaligid ka. Minsan gagamitin niya any member of your family. Gagamitin niya, influensya niya. At kapag hindi nagsalita ng hindi maganda sa iyong pandinig, ito, nagkakaroon ng alitan sa bayan. Di po ba? Hello? Amen. Di ba kayo nagkakaroon ng alitan sa inyo? Amen. Minsan ka, nanay sa anak, nagkakaalitan. Amen. Hello? Amen. Nakakainis ka, mami. Hindi mo ba bakit nakakainis ka, mami? Amen. Pinanganak lang kita, nainis ka sa akin. Because the devil is working so hard to distract you and to take the peace away from you. Minsan naman magkakaroon ng feeling sa mga anak na minamaltrato sila ng kanilang mga magulang. Salamat po sa zero amen ninyo. Si mami ko may paborito. Si daddy ko may paborito. Ang paborito ni daddy si Junior. Pero parehas na naman ang mga anak. Ang paborito niyo yung bunso, lagi na lang panganay, pinagtatrabaho, yung bunso, wala namang ginagawa. Nagkakaroon tayo ng self-pity. And it destroys our peace. To tell you the truth, all the members of the family are loved by the parents. Amen. Hindi ka lalaki ng ganyan kalaki kung di ka mahal na magulang mo. Amen. Hello? Amen. Sometimes we don't appreciate our parents. Amen po ba? Well, just to distract our peace, Jesus get us covered. Sabi dito sa verse 3 ng Isaiah 26, Thou will keep him in perfect peace. Ang magbibigay sa atin ng perfect peace ay si Jesus. Hindi po rest in peace ito, ha? Yung iba tatabihin, magkakaroon ka ng peace, pagka-RIP ka na. Wrong! Why will Jesus teach heavenly peace? Amen po ba? If we don't need that heavenly peace here on earth, we are living here on earth. Kaya kayong prayer na tinuro niya in the Lord's Prayer, your will be done on earth. Saan tayo nakatira? As it is in heaven. So ang ibig sabihin ng Panginoon, kung ano yung kalooban mo sa langit, maganap na ngayon dito sa lupa. Hallelujah, amen po ba? Alam mo na mapagkaralan ko yung prayer na yun? Ano? Kasi yung natututunan natin sa ating mga relihiyon, mas maganda kung maghirap ka dito sa lupa. Mas maganda. Bakit? Sa langit naman may mansyon ka. Mas maganda kung
Gagapang ka sa hirap dito. Bakit? Mamahalin mo ang Diyos. Isa pong malaking baloney. And tell me the truth. You cannot praise God if you're sick. Amen. Lack peace. You cannot praise God if you're broke. To praise God is God will bless you supernaturally, exceedingly, and abundantly. Then you can praise Him. Tignan niyo yung ginawa kahapon ng Lord sa buhay ni sister. Iningatan niyo yung kanyang anak niya, sabi niya, there's no enough words to say thank you, Lord. Amen po ba? Huwag niyong gagayahin yung iba. Lord, salamat po, pinutol mo yung kanyang paa. Bakit? Para mo siya lalong luwagin sa iyo. Bakit babawasan ka ni Lord? Dinisign ka nga niya, kompleto, babawasan ka na. Wala pong designer na nagbabawas sa kanyang design. Amen. Ang designer po, ini-enhance niya. Lalo niya pinagaganda yung kanyang disenyo. Hallelujah! Kasi po tayo po ay dinesign ng Panginoon. Ang gusto ng Panginoon, lalo tayong gumanda. Lalo kang gumapo. Yan ang gusto ng Lord. Lalo kang malagana. Lalo kang pinagpala. Para sabihin ko you represent God to your Maker. Pag ikay pinagpala, the glory belongs to Him. Oh, glory. Ano po ba? He's your designer. Alam niyo ba yung babalik tayo sa laptop? Sino ba yung may laptop dito? Sa labas ng laptop, sa takip niya, ano nakalagay doon? Yung logo ng company. Apple. Amen. Apple ka. Hallelujah. Amen. So nakalagay po doon yung logo ng company. Listen, church. Bakit nila nilalagay yung logo nila doon? Hello? Bakit nilalagay yung logo nila? Kasi, kung ano man ang maging success ng laptop na yun, oh glory, reputation nila yun. Hello? And the good thing now, and the good news is, meron kang tatak ni Jesus. Meron kang tatak ni Lord. So, ang buhay mo, pagagandahin niya kasi reputation niya yun. Amen. Hello? Di ba mga magugulang? Kapag ang anak ninyo, mga magulang, sino may mga anak na magulang? Pag may anak kayo na suwain at nabalitaan ninyo, hello? Mr. Sungkuan, yes. Yung anak po ninyo na nakulong, ha? Bakit? Nang bulabog po, ng gulpi. Pupunta ka ngayon doon, di ba kahihiyan mo yun? Tapos nakulong na naman, lagi kayo pinapatawag ng autoridad, lagi kayo pinapatawag ng community, lagi kayo pinapatawag ng school. Hindi ba reputation mo yun? Banda ko rin sasabihin nila, mali ang pagpapalaki sa batang ito. Kaninong kasalanan na ngayon? Di ba pula? The same thing with God. God created you, God created us. He's very special. Binigyan niya tayo ng special treatment. Dinisenyo kanya maganda. Do not destroy the reputation of God over your life. God wants to bless you more. Amen. God wants to heal you. And God wants to bless you supernaturally. Kasi reputation ka ng Diyos. Saka dapat may kapayapaan ka. Sabi mo, maganda pala ako. Oh, sabi mo, girls, come on, say, I'm beautiful. Sa mga lalaki, sabi mo, I'm handsome. Mga babae, sabi nyo, I'm beautiful. I'm beautiful. God made you that way. You are special that way. Minsan, mga babae, harap pa sa salamin eh. Gagano. Kulang ng tao sa ilong. Pag sinabi mong kulang ng tao sa ilong mo, ibig ko sabihin, ang Diyos nag-design sa iyo. You don't appreciate. Kulang yung po. You don't appreciate God. Hello? Kulang sa taong Lord. You don't appreciate God. Pag mataba ka naman, ay malusog naman, at sasabihin mo, sana nagpupumilit ka magpunta sa SM, bibili ka ng mga pitit na damit, pinipilit mong isuot, hindi lang makakas na yun. Tapos sasabihin mo sa tindera, ayoko nga siya, wala pa kayong size. Eh, pitit mo yung hinahanap niyo. Punta mo sa XL. Eh, may mga, hello? Eh, wag mo sasabihin, ang taba-taba ko na kasi. Wrong.
Kaya ka lumaki ng ganyan kasi you look good in that body. Amen. Kung naging pitik ka, sa kuwang tignan. Amen po ba? Amen! God loves you so much. Hello? Amen po ba? Kapag ang kulay ninyo maputi, huwag kayong magpapaitim. Dito sa Pilipinas nakakatuwa. Hello? Maarawan lang. Mangingitim ako. Sa Amerika, nagpapaitim ang mga tao. Doon kayong itim, nagpapatapa-itim na yun, ha? Can you believe it? Meron kang lumabas sa star black. Where did you go, man? Man, I went for a tan. A tan? Naglalaki yung mata ko. Nagpatan ka, ganyan ang kulay mo. Wala akong kasiyahan ng tao, amen po ba? Hello? Pero as I told you before, and I will say it again, kung ano man ang gawin ninyong sa inyong katawan for beauty, gusto niyo mag-jewelry, go ahead. Gusto niyo magpakulay ng buhok, go ahead. Any color will do. It doesn't affect your righteousness. Amen. Yung mga damit naman ay susunod ninyo kung ano yung komportable niyo, huwag lang yung nakalabas, yung mouth himok-himok. Amen po ba? You can wear whatever you want. It doesn't affect your righteousness. Because the righteousness is not your work, it's the work of God. Righteousness is person. Christ within me. I got the righteousness of Christ. Amen po ba? Okay, now, we only find peace in supernatural. I'm giving you a warning, church. Peace in natural will lead you to break down. I'm going to repeat myself. Your peace in natural will lead you to break down. Amen. Do you want breakthrough? You need to have peace in supernatural. Amen. Then you will have breakthrough. Amen po ba? Yung supernatural dito lang, ipagkatiwala mo lahat sa Diyos. Ano man ang mangyari sa mundong ito, sabi ko rin isang ganda, Jesus, ikaw lamang ang pag-asa sa buhay ko. Ano man ang mangyari, ano man ang maganap, ano man ang pagkilos, dumating man ang bagyo, dumating ang unos, dumating ang mga lindol, dumating ang taggutom, dumating ang kahit na anong bagay, ang kapayapaan natin ay ang Diyos. So, yung ibang kapayapaan nila pera. Makinig kayo. Pag walang pera, malungkot. Ba't di ka papunta sa church? Walang pera. Bakit kayo nag-aaway mag-asawa? Ang mag-asawa mo, laging pera pinag-aawayan. Ay, salamat po sa 080 ninyo, walang anis dito. Ang mag-asawa po, puro pera pinag-aawayan. Lalo na kapag nakapag-asawa kayo ng, ito lang. Di ba sweldo mo yung ano? Ba't ito lang? Saan mo din lang yung iba? Ay, 1% ko magpaliwanag. Amen po ba? Hello? May mga maganon. Ba't ito lang? Let me tell you something. Yung asawa ninyo niya nagtrabaho, kung ano yung ibinigay sa inyo, magpasalamat kayo. Amen? Pero yun. Makinig kayo. Pero pag nalalaman ninyong niloloko kayo, amen? Pwede nyo sabihin sa kanya sa pangalan ni Jesus, ang mga paglulokong ginagawa mo, itigil mo. Kundi ikaw ay may kalalagyan sa pangalan ni Jesus. Tingnan mo, kahit na nakatago doon sa kasulok-sulukan, ibabalik sa iyo. Because it's the Word of God. Amen po ba? Amen! Ay, meron pala akong itinago. Bakit? Akala ko kasi saving, sinusurprise lang kita. Kasi pinag-pray mo sa pangalan ni Jesus. Amen? At pag nilabas niya, sabi niya, honey, darling, sweetheart, nire-reserve ko yan Oh, magkano na to? 10 years ko ng savings yan. Amen po ba? Just trust God. Trust God. Now, peace is a blessing. Sabi mo sa katabi mo, peace is a blessing. Alam ko rin yung peace parang appetite. May mga tao po na kahit anong dami ng pagkain, walang appetite kumain.
Hello? May tao naman na kahit ang ulam niya ay talbos ng kamote, na isinausaw lamang sa suka at bagoong, kayang-kaya niyang ubusin yung kalahating kilong bigas. Amen. What an appetite! Amen po ba? Ngayon po yung appetite na yan, hindi po yan nabibili. Yung iba gusto nilang kumain, hindi makakain. May pambili ng pagkain, di ba? The same thing with blessing. With peace, I mean. Peace is a blessing. The blessing na meron ang kapatid dito, tsaka blessing niya, tsaka blessing niya, tsaka blessing niya, magkakaiba po yung peace natin. For one thing sure, if that blessing comes from God, we have the same kind of blessing. Kalmante lang. Sabi mo sa katabi mo, tranquilo. Yan po yung Spanish word na payapa. Amen? Sabi mo sa kanya, tranquilo. No nervyoso. Wala pong nervyosong Kristiyano. Amen po ba? Natural lang na makag kayo, pero ibig sabihin, pag kinontrol na kayo ng Panginoon, nandun yung kahinamunan ninyo. Kahapon po, nakita ko yung kahinamunan ni sister. It's but natural na pag-iiyak kami ko sa anak ko yun. Pero the moment na ibinigay niya sa akin yung anak niya at pinag-pray ko, dito po mismo, pinag-pray ko, nakita ko po yung mapayapaan, pumikit na lang si sister yun po. Amen po ba? Ganun po ang gustong attitude ng Panginoon sa atin. Once we give everything that we carry, tumahimik na po tayo, sabi natin, thank you, Lord. Amen. Pag may kaaway kayo, bigay niyo sa Panginoon. Lord, itong kaaway ko ito, yung nagsasalita sa akin na hindi maganda, binibigay ko sa iyo, Panginoon. Makinig po kayo, kasi po, ito po, yung mga likod ng Diyos. Lahat po na likod ng Diyos na may nagsasalita sa likod ninyo, babayaran niya yan. Amen. Purihin mo natin ang Diyos sa buhay. Hallelujah! Kasi ang pangako niya, vengeance is mine. Amen po ba? Kaya po ako sa inyo mga kapatid, you check yourself. Baka nakapagsalita kayo ng masama sa likod ng Diyos. You better ask forgiveness from God right now. Kasi po lahat ng sinabi natin, lahat ng sasabihin natin sa mga lingkod ng Diyos, ang Panginoon po sabi niya, vengeance is mine. I will recompense 7 times. Hallelujah! Amen po ba? Palakpakan natin ng Diyos na buhay. Kaya po sa church, bawal po ang chismis. Nakita ko si Pastor Dele. Saan? Kumakain sa SM. Sino kasama? Wala nga, nag-iisa, baka nag-aakay. Baloney. Amen po ba? Saan kaya kumakain ng tanghalian? Pag may school sa school, eh paano pag wala sa school, kumakain na? It's hot. Hallelujah! Amen po ba? Mga kapatid, ang gawin natin ganito, we must have the peace of God. Minsan nangingilam tayo sa buhay ng iba, yung buhay natin din natin maayos. Amen. Tama. Pinakilong ko Hallelujah. Minsan nangingilam tayo sa buhay ng iba, yung buhay natin din natin ayusin. Tama. Amen po ba? Nangangaral tayo sa iba, yung buhay natin din natin mapangaralan. Amen. Hello! So sabi natin, praise the Lord, you need to forgive. Pero ikaw, puro-puro ng dalit. Kulang na maging kulay verde ka. Incredible hawk. Amen po ba? Sometimes, we nangangaral tayo sa sasabihin natin, it's time to move on. That's what natin yan. It's time to move on. Pero pag di makapag-move on, tuwing may gulo, nangahalukay ka, akala mo nakalimutan ko na, yung mga pinagagawa mo, akala mo limot ko na, hindi! Nasa memory ko yun, nakachak-chak sa puso ko. Hallelujah! Amen po ba? Amen! Sabi mo sa kami mong pamilyar yun. We cannot move on. We don't have the peace of God. It's baloney. Sabihin natin, Lord, I trust in you. Lord, I commit my life to you. I committed everything to you, Lord. Bakit tuwing may problema, hinuhukay mo yung matagal lang mabantot na nakabaon? Because itinabi mo sa puso mo, itinakchak mo, imbis na kapayapaan ng Diyos, hindi.
Your heart must be clean, brothers and sisters. Amen. And let the peace of God that surpasses all understanding remain in your heart. Amen po ba? Hello? Sabi mo sa sarili mo, simula ngayon, marunong na ako lumimot. Ayun na ako lumimot. Huwag nyo lang kalilimutan umuwi. Amen po ba? Amen. At kalimutan nyo na lahat. Huwag lamang yung utang ninyo. Amen po ba? Kalimutan nyo lahat. Amen po ba? Amen. Limutin ang kasalanan. Limutin lahat. Amen po ba? Puri ng Diyos na tayo. Amen po ba? Now, peace is a blessing. Go to Psalm 29 verse 11. Psalm 29 verse 11. Praise God. What's this? The Lord will give, and yielding impenetrable strength to His people. The Lord will bless His people with peace. Nakuha niyo yan? Ang peace is a blessing. Amen. Hello? Kaya ang kapayapaan, pag wala ka, hingin mo kay Lord. Paano ba humingi ng peace? Lord, ibigay mo sa akin ang kapayapaan. Hindi. Lord, inaangkin ko ang kapayapaan because peace is a finished work of grace. Kaya, i-receive mo. Huwag ka magsasabi, Lord, please. Please, please. Please, Lord, I believe, Lord. Please, I believe that you will give me peace. Pag ganun po, we think it's religious. Di ba? Parang religious na thing. But to tell you the truth, you don't need to beg for finished work of grace. Because the finished work of grace is available for everybody 24 hours a day, 365 days a year. It's available, so you don't need to beg. All you need to do is to receive. Amen po ba? Kanina po, may sasabihin po ako, kanina umaga, mga bandang alas 5 po, merong reveal sa akin ng Panginoon. Kasi po talagang inanda akong message is how to grow in grace. Kanina po alas 5 na umaga na malagit yung mensahe ko. May reveal ang Panginoon. Sabi niya meron sa church na ang puso niya, ang utak niya ay nagugulumihanan. Kasi nakikita niya yung mga bagay na hindi sumasang-ayon sa kanyang expectation. Meron akong sasabihin sa iyo, kapatid. Itong araw na ito, huwag mong kalilimutan. Kaya ang mensahe ito ay kapayapaan. Kung sino ka man nandito ka. Magsimula kang magtiwala. Paglabas mo dyan sa pintuan ngayon, yung para simulan mo. Lahat ng bagay na ninakaw ng diablo, yung mga things na unexpected mo, it will be returned and delivered at your door. Amen. Hallelujah! Nasasabihin ay, eto na. At wala pong mawawala, sabi ng Panginoon, walang mawawala na pag-aari ang mga anak ng Diyos. Bagkos madadagdagan. Sabi mo sa kanyo, hindi mawawala, madadagdagan. Amen po ba? Hello? Peace. The peace of God is the finished work of grace. Alam po ninyo ito, peace is the fruit of the Holy Spirit. Saan po nakatira ang Holy Spirit? So, kung nakatira sa atin ang Holy Spirit, meron siyang fruit, dapat tayo nakikita yung mapayapaan. Sabi mo sa katabi mo, peace, man. Sabi mo, peace, man. At wag tayo maliligalig. Kasi minsan po, gagamitin sa atin, aasarin tayo ng mga kasambahay natin. Tignan mo nga yung suit mo. Patuloy. Bakit ikaw ba nagsuot? Asulan medyas. Kahit nakasul yan bakit nakasul pa sa'yo yan? Minsan po yung mga tao kasi parang nakapatong sa ulo nila yung ating ano eh. Yun po ba? Yung just to distract your peace. At minsan po, ang diablo ang bubulong. Pa-church ka pa. Pa-church ka pa. Pero iba naman yung ginagawa mo. Pa-church ka pa.
Pero ikaw, ganyan ang salita mo, pa-church ka pa, hindi ka nagbabasa ng Bible, pa-church ka pa, hindi ka nagbibigay ng alms mo o donations or tithes sa church, pa-church ka pa, ang sama ng ugali mo. Nakakarinig po ba kayo gano'n? Amen. Alam po ba ninyo, pag nakakarinig kayo ng gano'n, it is a sign that you are a child of God. Amen. Hindi ka kakantilin ng Diablo kung kakampi ka niya. Sasabihin sa'yo ng Diablo, okay, ginagawa mo, hindi ka nakakantilin. Kaya kanya kinakantil kasi ikaw ay lingkod ng Diyos. Kaya pag may nagsabi sa'yo, nakakilala mo, demonyo ka, ang Diablo po, lagi ka paligtaran, ikaw ay anghel. Kaya pag may nagsabi sa'yo ng kapitbahay mo, kakilala mo na ikaw ay masama, ibig sabihin, napakaganda mo. Lagi mong baliktad ng Diablo. Ayun po ba? Lagi siya baliktad. Wala siya, sabi ka sa Bible, there's no truth in him. He lies because it's his nature to lies. Ayun po ba? John chapter 8, verse 44. Ang inyong ama, ang Diablo, ay sinungaling. Sinungaling siya simula pa sa simula. Hello? Amen. Hello? So, wala akong katotohanan sa kanya. Now, peace. Always available is the peace of God. Now, dito po tayo magwawakas. John 14 verse 27. Let's go to John 14 verse 27. John 14. Anyway, the title of this message is Resting in Jesus' Peace. Resting in Jesus' peace. Amen po ba? Amen. John chapter 14 verse 27. Hallelujah. Ando na ba kayo? Si Jesus Christ ang nagsasalita, peace I live with you. Oh, glory. My peace I give unto you. Sino nagbigay ng peace? Christ. So, hindi mo mahanap ang peace, ha? Hindi nabibili ang peace. Amen. Hello? Alam po ninyo yung sinasabi ng peace talk ng mga leaders? Balong yan. Ang tunay na kapayapaan ay sa Diyos. Amen. Sabi ng Panginoon, peace I leave you, do not worry. My peace I give unto you, not as the world giveth. So ibig sabihin, the peace that the world giveth are all temporary. I give unto you, let not your hearts be in trouble. Sabi mo nga, let not your heart be in trouble. Ulitin natin, let not your heart be in trouble. Ano ibig sabihin nito, Pastor? Hindi sinasabi wala kang makikitang problema. May makikita kang problema. Pero huwag kang pa-trouble. Huwag kang magulumihanan. Kasi ang kapayapaan ng Diyos, binigay na niya sa iyo. Amen. Oh, glory! Amen po ba? Huwag kang magulumihanan. Huwag kang mag-alala. Minsan, nag-aalala tayo. Wala kang trabaho, wala kang hanap buhay, wala kang ganito, wala kang ganyan, wala si ganito, wala yung ganyan. Puro tayo siwala. Amen po ba? Ang sabi ng Panginoon, my peace I give to you. So, paano natin makikita itong peace na to? It's a matter of your mind setting. Tumingin nga po kayo dito. Kaya nagkakasala ang tao dahil sa sarili niyang pag-iisip. Amen. Pag pinag-isipan mo ng masama yung kapwa mo, nagkakasala. Amen. Pag pinag-isipan mo na walang kapayapaan na binibigay ng Panginoon, nagkakasala ka sa Diyos. Kasi sa totoo lang, the peace I give you, the peace I leave you. Bibigyan niya. Dapat, thankful ka. Laki mo sasabihin, I got the peace of God. Pag may nang-aaway sa iyo, may nag-instigate, isipin mo na lang, nandito na naman ang Diablo. I got the peace of God. Ang kantahin mo na, I am a friend of God. Yay! Kantahan mo na lang yung problema mo. Amen po ba? Because God gives you His peace. Amen? Mga kapatid, sa umagang ito, I will challenge each and every one of us, of you, na sa umagang ito, hayaan ninyo mag-manifest yung peace of the Lord. Bibigyan ko kayo ng magandang hinta. Pag meron kayong nire-request sa Panginoon at ibinigay nyo sa Kanya, huwag nyo nang kukunin ulit. Example, Lord, di ba masakit? Masakit ba yung pama ko yan? Masakit yung pama? Okay. Halika dito. Ito example to, ha? Praise God.
Medyo pipilay-pilay ka, di ba? Okay, ngayon, pagagalingin ka ng Panginoon. Pag pinagaling ka niya, pag umuwi ka mamaya, at medyo nakaramdam ka ng kirot, sasabihin mo si Pai mo, Diablo, lumayas ka, magaling ka ako. Amen? Right now, in Jesus' name, I command every bone in this feet right now, the joints, the marrows to come to normal in Jesus' name. And I rebuke you pain to get out right now in the name of Jesus. Taas mo ako yun. Wala nang pain. Ako! Takbo na. Amen? Hello? At magaling na, huwag mo lang sasabihin, bumili ka ng gamot ng iskilan ko. Nakuha ninyo yun? Kagaya ng nanay ko, yung gamot ng high blood ko. Nanay ka ako, yung high blood mo hindi aalis sa'yo. Kasi lagi mo sinasabing gamot ng high blood ko. Inangkin mo eh. Gamot ng high blood ko. Tapos sasabihin mo, Lord, heal me. Pagdating ng hapon yung gamot ng high blood ko. Pagdating ko, Lord, heal me. Yung gamot ng high blood ko. Kaya yung high blood, hindi umaalis sa'yo. Amen? Kung maggamot kayo, yun yung mga nag-maintenance, go ahead with your maintenance. Huwag nyo titigil yan. Kasi po, ang gamot, ito yung prinupay ni Lord. Amen. Hello, inuulit ko po, huwag yung gagayain yung iba na masyado silang super exceed sa kanilang nalalaman. Ang gamot po, ito yung dinisenyo ng Panginoon. God given us herbs and medicines, herbs and trees and plants for medicines and food. Pero tuwing ititake mo yung gamot na yan, huwag mong angkin yung gamot ng high blood mo. Tuwing inumin mo yan, Lord, I thank you, healing comes from you, and this medicine is only an instrument. Amen. And I thank you, Lord, I am healed. Amen ba? Hello? Amen. Subukan mo mag-pray ng gano'n, mabubuhay ka hanggang 120 years old. Hallelujah. Pag edad mo ng 90, nagsya-shopping ka pa sa mall. Why? Because God got with you. Amen? Peace of God. So, let not your hearts be in trouble. We are responsible for our own trouble. Sabi mo sa katabi mo, responsible ka sa sarili mong trouble. Hello? It cannot be done without your own ability. Kaya, sa umagang ito, you always give attention to your God. Sabi nga ng Panginoon, give attention to my word. Let them be inclined into your heart because they are medicine and they are life to the dying soul. The Word of God is medicine and they are life to the dying soul. Therefore, concentrate in the Word of God. Sabi mo sa katabi mo, concentrate in the Word of God. Ikaw mo sa mata, concentrate in the Word of God. Concentrate in the Word of God. Amen po ba? Doon kayo mag-concentrate, wag sa problema. Concentrate in the Word. Yun po yung kapayapaan. May kapayapaan ba tayo? Yes! Isa. Ang mga taong mapayapa ang hindi nanganaway. Yes! Sabi mo, katabi mo, ikaw ba yun? Ang mga taong mapayapa, hindi troublemaker. Hello? Alam mo yung isa, alam mo yung tao, kaya naghahanap ng gulo yan, kasi siya mismo magulo. Gusto niya magkagulo-gulo kayo. Yung maniniraw sa'yo, sisiraan ka niya sa asawa mo, gusto niya magkagulo kayo mag-asawa. Bakit? Kasi magulo ang buhay niyan, natutuwa yan. Sabi niya, bakit ako lang ba magulong buhay? Gugulo na yung buhay ninyo. Children of God, we are peacemakers. Amen. Sabi mo sa katabi mo, peacemaker ka. Hindi ka troublemaker. Pag may nakita kang masama, huwag ka kagad pumunta sa kapatid. Hello? Kausapin mo muna. Hoy, may nakita akong ginawa ko, ha? Nalaman ng misis ko, dahil ayusin mo buhay mo.
Matigbak ito. Amen po ba? Amen! Hello? Wala kang troublemakers na Kristiyano. Amen po ba? Sabi mo sa katabi mo, walang troublemaker. Na Kristiyano. Huwag niyong pag-usapan ang problema ng may problema. Wala kayong pakialam doon. Nandito lang tayo para magpuri sa Diyos sa buhay. Kung ano naman ang problema ng kapatid mong yan, leave it alone. You have your own. Oh, glory. Amen po ba? Kasi sabi mo, Panginoon, salamat po, Panginoon. You are the God of solution. Amen. Ang mga church po, may nagkakababahagi. Ang hirap natin. Pag nagkaupo, doon po nakakatakot pag nagpupugpugan. Alam mo sis, 7 ako sa'yo, ano? Nakita mo yung sister natin, ano? Kala mo kung sino? Alam mo, problema niya, gano'n. Ay, talaga? Ay, may alam pa ako dyan, ano? Dumating siya si sister na pinag-uusapan, tahimik. Pag tumahimik po, ibig sabihin, nawa-wifi mo kayo. May bagong term po na i-message is this, Wi-Fi. Kaya pag chismosa yung kapitbahay mo, o yung kakilala mo, sabi mo, ang lakas na signal mo, men. Wala ka nga ganito sa buhay. Amen? Wireless. Kaya sa mga ito lang,